Subukan po natin maghulog ng piso mga kabitik para masubukan po natin kung gumana ba yung ating setup ng ating bending machine. Okay, so ayun po mga kabitik, nakikita nyo po, lumabas po yung tubig at saka mabilis po yung daloy po ng tubig. Okay, so ayan, piso balde. Okay, and then tignan po natin yung ating motor. Okay, ito po yung ating motor mga kabitik na 12 volts. And then meron din po akong ginamit na water pump booster mga kaboytek. Okay, para mas mabilis po yung laloy po ng tubig. Okay, so makakabili lang po tayo nito sa Lazada. And then tignan niyo po yung aking tangke. Okay, so ganyan lang po yung setup ng ating DIY PiSo tubig machine. Okay, yung motor natin mga kaboytek, ito po yung 12 volts na pag naubos po yung time, automatic na mag-stop po siya. Okay, so ayan lang. And then tignan po natin yung ating balde mga kabutik. So nakikita nyo po, malapit na po siyang mapuno. Ayos na ayos po mga kabutik yung ating small business PiSo balding tubig vending machine. Okay, pangdagdag income po mga kabutik kahit papano. Hello po mga kabutik at welcome back to my YouTube channel tutorials. Our video tutorials for today, DIY PiSo balding tubig bending machine. Kung sa tingin niyo po mga kabitek ay nakakatulong ito sa inyo, ay huwag niyo naman kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga bagong videos, tutorials na i-upload ko. Before po tayo mag-proceed mga kabitek, shoutout muna tayo kay Ben Perez, Glenn Berad, Sony Garcia, Brian Relian, Errol Jan Makahelos, Sammy Panganiban, Ryan Esparagal, Brian J. Gambuta, Richard Esmenda, and Excel Jolola. Maraming salamat mga sir sa walang sawang suporta po ng aking YouTube channel at sana may natutunan po kayo sa aking mga video tutorial. As you can see mga kabaytek, ito po yung mga materials na kailangan natin para po sa ating DIY PiSo balding tubig bending machine. Okay, so una mga kabaytek, meron po akong binili na power supply. Okay, yung binili ko na power supply mga kabitek, 12 volts 5 amperes po siya. Okay, and then meron po akong binili na coin slot mga kabitek, PiSo coin slot. Okay, so nakikita nyo po, PiSo lang po siya. And then meron po akong binili na water pump mga kabitek. Meron po itong motor mga kabitek, bali dito po dadaloy po yung tubig galing po dito sa kabila and then lalabas po dito sa kabila. Okay, so yung size po nito mga kabitek, 1/2 lang po siya. Okay, and then ipapakita ko po sa inyo mamaya kung saan po natin to ilalagay. Okay, and then meron din po akong binili na water timer mga kabitek. Okay, so yung kagandahan nito mga kabitek, gawang Pinoy po ito mga kabitek na timer. Ito po yung timer na gagamitin natin para po sa ating DIY bending machine. Okay, so as you can see mga kabitek, made in Cebu, Philippines po siya. Okay, so dito lang po siya ginawa sa Cebu. And then yung gumawa nito mga kabitek, 3M Electronics. Okay, so makakabili lang po kayo nito mga kabitek sa 3M. Okay, and then madali lang po siyang i-rewiring mga kabitek kasi meron po siyang label. Okay, so nakikita niyo po mga kabitek, itong wire na to mga kabitek para po ito sa motor. And then dito sa taas mga kabitek para po ito sa supply ng 12 volts. Okay, and then dito naman sa gilid mga kabitek, meron na po siyang label na coin slot. Okay, yung itong tatlong wire mga kabitek para po ito sa coin slot. Okay, so sobrang dali lang po siyang i-wiring mga kabitek dito sa ating coin slot at saka power supply. Okay, so kailangan din po natin ng wires mga kabitek para po ma-rewiring po natin to lahat. And then ito po yung box na gagamitin natin mga kabitek para po sa ating DIY tubig bending machine. Okay, and then okay, so i-rewiring muna natin mga kabitek para mabuo po doon sa ating box. Okay, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano po yung kalalabasan po na ating gagawin. Okay, As you can see mga kabatik, ito na po yung laman po ng ating box. Okay, so nilagay ko na po yung timer natin and then yung power supply. Okay, so nilagyan ko na rin yung wire natin mga kabatik. Yung wire natin po sa ating coin slot, kinuni ko na po siya dito sa coin slot natin. Okay, so nakikita niyo po. And then ito yung wire sa motor mga kabatik, papunta po yan sa labas. And then yung supply mga kabatik, kinuni ko na po siya dito sa output po ng ating power supply, fuel box. Okay, and then yung AC supply natin mga kabatik, papunta po sa ating kuryente. Okay, so ganyan lang. And then ganyan lang po yung ating wiring sa loob po ng ating box. Okay, ayan. Okay, so ilalagay na po natin siya mga kabatik doon po sa lagayan niya. Okay, ito po yung lagayan ng ating PiSo balding tubig winding machine mga kabatik. Ayan po mga kabatik, nilagay na po natin yung box sa lagayan niya. Okay, so yan po yung pipe natin mga kabatik na 1/2 pipe. Okay, and then ito po yung motor natin na 12 volts. And then yan po yung tangke natin. Okay, so ganyan lang mga kabatik. Subukan po natin maghulog ng PiSo mga kabatik para masubukan po natin kung gumana ba yung ating setup ng ating bending machine. Okay, so ayun po mga kabatik, nakikita nyo po, lumabas po yung tubig at saka mabilis po yung daloy po ng tubig. Okay, so ayan, PiSo baldi. Okay, and then tignan po natin yung ating motor. Okay, ito po yung ating motor mga kabatik na 12 volts. And then meron din po akong ginamit na water pump booster mga kabatik. Okay, para mas mabilis po yung daloy po ng tubig. Okay, so makakabili lang po tayo nito sa Lazada. And then tignan niyo po yung aking tangke. Okay, so ganyan lang po yung setup ng ating DIY PiSo tubig machine. Okay, yung motor natin mga kabatik, ito po yung 12 volts na pag naubos po yung time, automatic na mag stop po siya. Okay, so ayan lang. And then tignan po natin yung ating balde mga kabatik. So nakikita niyo po, malapit na po siyang mapuno. Marami po kasing naliligo dito sa amin mga kabatik, kaya gumawa po ako ng PiSo balding tubig binding machine. Kahit pa paano po mga kabatik, meron po tayong income at pandagdag po ng ating bayarin po ng bills buwan-buwan. And then yun lang po yung ating tutorials ngayon mga kabatik, at sana ay huwag nyo naman kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga bagong videos, tutorials na i-upload ko. Maraming salamat.